So, bilisan mo. Paluto yan. Ay, malapit na lang. Ito lang yata eh. Yan ba, para naman. Hindi, di harapan niyo. Tahimik yun, Ken. Ano damo niya, man din niya ba tahimikin? Hinanong mo. Agad ka nakakya kasi apo ko eh. Nanya po, palo na ng mete. Uli, tamang kwento na nga po ko kasi eh. Dati kasi nga buya po ko eh. Na makilaban niya kayong kaya. Makilaban niyang barilan. Oh. Anyang misa na kaya, itang kwento na ka na ako. Inabangan do ka no, timbangan dala. Oh. May kasabahay niya naman niya po ko, barilan. Kesa niya kanitang baril na. Apapap. Alam mo kanyan? Magano? Wala naman namin. Nalaroan na mo. May abubusyan yan. May abubusya, pero dakali pati apo mo. Pero may abubusya naman katawan. Mete ya po mo na eh. Alila, naman mete. Ito na. Nagawa na. Linaw yan tulog bayabas. Ay, Tsaka tulog nalapit bayabas. paretang busbus na ganyan, yo. Tulog bayabas mo? Oo. Mabila mo Aldo, kinayap ito. Timbangan ta na naman pasibayong. Timbangan te. May kilaban niya pa rin. May tenehan May yan. kilaban niya. May tenehan yan. Yeah, mabiya. Ano diya? May kaya tulog bayabas eh. Mete yan eh. Mete na. Paano yung mete? Kasi alanin ako ang tulog bayabas eh. Pero nung ating pantulid. Oo, nung ating mong tulog bayabas, hindi ako. Eh, latiya po ma. Commander Talay. Ba, bata na yung muni nga po ko yun eh. Oh, tauha niya mo. Ito nga po. Oo naman. Kaya ako pala nga po yun eh. Kaya naman na po yun eh. Kaya ako nga may manatapang eh. Kaya kamusin mo? Kaya ako nga may manatapang. Bata na mo nga po ko. Kwento namin, wapin yan, ikukwento mo. May pakbakal na. Oh. Basta kala pataya po ko. Kasi yan leader eh. Oh? Ano nga nagkayang granada? Paano ka tagtana? Hindi ako nagamit diya po na. Ito may sniper yun. Mete ya. Aliyo, Tunid doon. pati bayano pala yapo mo eh. Tulad din bayabas, invento nila. Tulog bayabas. Pareho niya pala. Oo. Matindi kasi ng tulad bayabas. Para yung tulad bayabas. Beer. Bibiyo. Aso na itabing timbangan na naman pasibayo. May abe na naman eh. Oo. May baril yun. Oh, mete ya. May Ito na ito. ay May tulad idea. bayabas. Oh. Laing tulad bayabas. Nalibisa na nyo. Ano man? Upay ito, may gisa na tulad bayabas ha. Tulad mo talagang bayabas. Oo. Kaya nga po eh. Ba, di ka na mga po. Kaya pala nga po yun. Tika nga po, bata. Pa kanina eh. Tikur na po eh. Ganaman. Naggiwa mo na. Tanga po kasi. Hindi man kay, matapang niya naman. Hindi man nahin kaya, ubo. Ubo na. Hindi man ubo. Hindi man linog military tsaka kay. Eh, ba, hindi man pala buya po, pero matapang yun. Ika naman. Mga may matapang yan ay malinog mo. Po. Nainisip. Di nga po yun. Kaya metel ah. Tinutok na kasi nga po itang bayaba sa pikukuha na nga. Puta na itan. Yapo na pala itang nilabas eh. Damo, focus. Ipagpento mo yan. Ano ang yapo mo ah? Kwento mo yan. Nawa mo kanyan. Ipagpento tamo mo. Gusto mo. Tandaan mo yung bata. Yan naman si Sir yan eh. Boss, maalis na ako man. Nawa mo papatay makanya mo. Ita na mga po, kwento eh. Oh, tingnan na pala nga po. Palagi ako ako. Nagkamay ko siya. Matapang yan. Oo, alya matapang. Mga bilis ya. Ba? Mabilis na mga po. Aparte ka na nila. Kita, yan dili magkwento yan. Nga ito, kwentuhan ni sarili na. Ba, mana ito. Kanita na naman yan. Kaya mo yan. Sobrang bilis na ba? Ipagkwentuhan ni sarili na. Kanya kanya ka na Ang bilis na eh. Oo nga po, mga bilis ya. Ang pilis natin niya. Nakapagkwento ni Saril. Nakalive ni ko, no? Oo, blanti ko na takwa. Piyong! Apa Kaya mag-teleport niya naman yung kaya. Siya po. Salita. Mabilis ya. Mabilis yung yapo mo. Pareho na yung yapo mo. Ito yung dahil niya. Yan mo pala. Mabilis yan naman. Mabilis siya. Putukan na ng yapo mo. Mabilis. Puto yan eh. Oo, puto yan. Diretso. Nakapalak pa yung mabilis. Puta na itan. Itong yagamat. Nakapalak pa kaya? Ano ka na? Ano? Sobrang bilis na. Saganalan eh. Mabilis yung malaya po na. Nakapalak pa kaya? Hindi ah. Dahil ako kumakwento eh. Kanya-kanya Pero niya. mabilis na rin nga po yun, ha? Oo, mga bilis na Pero lang. nung itapa iyo ka nga po ko. Bakit di ka naman ako? Eh, kamusin mo? Hindi ko nga po. Ah, di natin yan. Ay,
Kapapagaalan niya pa, nung kareto nga po yun. Dito na bagal niya, Peter. Kaya po kasi, mira siyang, tayo kulang dinalanaan niya sita eh. Kasi yung diskarte na, balang Aldo, mag-exercise yun. O tayo mag-jogging yan. O nung minsan na Aldo, pagtripan na, nag-jogging yan, yung plaza. Oo. Uning may natin yung kahit na rin, circle. Oval. Oval ito. Pari niya memulay. Memulay na memulay ka rin. Oo, yun na niya. Milay yun. Uning mete yun. Mete. Milay yun. Yan ang tili ka rin, matay ang tili niya. Ang mate. Sobrang bilis habang ganing sarili na. Kaning gulo na. Habang gani. Sobrang Sino pa ay mabilis sa Sabi akin? ka na, Mas mabilis pag niya ako na. pala nini. Sinapin natin ko pakakarog eh. Kota maglagay eh. Pati tama. Bro, magkakana. Retandero.